Yo, what's up mga kabrad? Kumusta kayong lahat? Panibagong araw to mga kabrad. Diyan ako sa trabahoan namin. Picas Branch. Ayan, yung mga kasama ko dito. Yung Magandang hapon mga kaibigan! at yung labas. Ayan, highway. Yo! Ayan. So, saan ito punta? Scaryo. At dyan pa itong Puente to Mango. Ayan, yung tatrabuhan ko mga kabrad na dito. Dito ko sa Juana Osmeña Street, Cebu City. Hello! Ato na kay? Ha? Manto na ko. Mo pada? May padaan mo. May dadon. Walang magawa. Mga kasamang walang magawa. For sale! For sale po ito! Mm. For sale! Bili na kayo! Maawa naman kayo sa amin! Wala na kaming pera! Wala ka ng pira. Wala na kaming pera! Yung sahod namin, naubos na! So, ayan. Subscribe nyo lang yung channel ko. Brad Subscribe nyo! Just mainit! Kabines! Pamines? Ha? Pamine? Sinong gusto mo bumili nito? Ito yung for sale. Yung naman Dandel Pitas. Dandel. Ari. Sinong gustong bumili ito? Sinong gustong bumili? For sale po yan. Single. At mama na siya. Oh, no, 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 no. Bili niyo yan. At mama po ito. Bili niyo. Tingnan nyo lang. Ang ganda. Bili niyo ito. Si Hot mama po ito. Yummy. Parang iba na. Ilan ka oras ko ba ma-post? Pila ka oras ko to? Anak. Ma, Nakaan. Bahana ni. yung mga kasamaan ko dito mga kabrad. Sa Cebu City. Diyan kami sa Cebu City. Ako. Si yan akong galing yung sumayaw. May talent itong mga kabrad. May talent. 100 lagi? 100 raw. Di, nakoy pito diri mo. Di bawi ra nako sa pito. Lagi tulo. Ha? Dito, ba't dito? So,
Ngayon mga kabrad, punta na ako ng Ng langit. sa Mandawi. Yun. So yan, yung kasi araw-araw, lagi lang araw-araw kabrad na umulan dito sa amin. Yan. Yung yan na yung service ko. Service. Yan yung service ko, yung mag-deliver ako ng sa sa may order at tumawag sa amin, yun yung i-deliver ko. Yung gamitin ko yung motor, sa akin yung motor. Yan. At kung may mga stock naman na ipakuha sa akin, yun ang gagamitin ko. So ayan, yun yung lugar ng tatrabuhan ko, yung mga kabrad. Yan, maganda ba? So yun lang trabaho ko mga kabrad, araw-araw. Dito po ako nagtrabaho para po na may mabili kami ng pagkain at may makakain kami araw-araw. Ayan. Araw-araw kong trabaho mga kabrada. Wala ako ibang maisip kundi mga kabrada, mag vlog na ako. Vlog muna ako. Vlog pag may time mga kabrada. Ayan. Yan. So ngayon palipas muna ako kasi may hinihintay ako mga kabrad na stock na ipapadala sa akin. So, yan. Grabe ang traffic dito mga kabrad, oh. Diyan traffic dyan sa stoplight, stoplight yan. Stoplight dyan. Grabe ang traffic dyan. Stoplight ang traffic dito. Maghapon ngayong oras, traffic na dito. Traffic. Yan mga kabrad. Mula na. Pasok ka muna dito mga kabrad.
traffic. Woo! Yan ang trabaho namin, mga delivery. Mga delivery mga kapatid. Mula na.